Yamin. Mo sa yung babae ko tayo na nung. So, pang beach ba na? Itong mura ko. Kaya itong pang beach. Yan ang mura ko. Hindi mo ba nila ito? Kung ba ba yung wala pa, matindi. Malo. Mura ko. Yan pa, mura ko. Yan ang babae. Api ka ng buhok. Api ka ng buhok. One side. Magpupundo mo talaga dito. Kaya talaga hindi nag-aabit. Pag-itan mo yung nag-aabit. Malinis yan. Malinis ito sa bago ako ng sarili. Makaka kanili ko. Kami nakalagay. Aray, nataon. Nagkataon. Ano naman, ang ganda. Clutch yung tulungan. Ano, so... Hindi man binamorgan siya. Ano yun ang mga siyam na bulang? Tatlong taon. Pero kung ang tinanong mo man, 10 taon ang bago magbunga. Uy! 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 Dalawang taon ba na? Dapat pagka-alang taon, 5 bulan na bago mo baon ito. Ay!
Luwak, hindi naman yung puso. Boom! Gumano. Tingnan. Parts, apple parts. Very good parts. Very good. Very good. Yung, oy! Report mo to. Ay! Ang nakabuhan ako na yun. Stay dyan. Wow, ay tutugadan. Iska. Kulika. Wow, ay tutugadan. Iyo.
Hindi. 1 to 6 naman yan ang yun na. Dapat yun. Pero nag-zero food. Pero yun, pero yun, ano yun, masarap. Okay. Hindi ko malamig na. Ang kalaki kasi. Ada ako mo. Okay. Ha? Wala mo na.
Ano ka? Man, wala. Ay, kumusta? Pa. Hmm. Out na.
Anong oras po sa computer for laro? Bukas na? Eh! Bukas pa. Ano po magandang nakadyan? Ay, sabi.
iPhone. Ay, bago. iPhone. Ay! Kaya. Naglalak lang. Gampang na ako. Kaya. Uy! Yayo. Huling ka, pre. Sayang. Yeah, dapat mo, may days. Ay, yun na gano'n. May days, Ano? Yung gano'n. Kaya. Bobo! Salatad ka. Yan ako. Sabay sa may matasa kayo. Buti kaya, din bala.
Kita mo tingnan. Ano yan, may no? Ano ang galing Gag. mo? Wala. Tapos kung Anong gusto ko? Ito ba? Ito ba? hindi na nga. Ay, Bakit? Yan, ito. Dito. Ayun, yeah, oh. Galing nga dumaan sa likod. Yeah. Ayun lang ang nabili mo. Ayun lang. Uy! Ako! So, nailutan pa! Kaya naman! Ipay hindi mo pare! Ako hindi ko maging sa kuya. Pero mapatuto. Sabi, ano ako? Damagod mo ko yan talaga mga pagmata. Pero tubig. Pero mula kami na ako yung damagod. Sa Arda. So, bakal na yun. Pakakababa pa sa ng amin. Banda. Si Bay Jose mo lang ako dyan. 24. Minsan ako samahan. Sabi kung pwede ko. May ito. Orang libo. Sabi ka ba mga lang. Orang libo ko. Wala ko. Sik talaga! Mapaiba ako yung sik. Iyo. Nagagawin niya po Dahil wala. sa mabakal. Hindi yung dalo. Ilan mo ako vlog? Nagtalo na ba ba? Ang mga na ba ba? Ang nagawin yun, maat lang ang ganyan o yung kasi medyo na. Eh, maat naman wala pa ng ganyan. Diba? Uy! Sarang sipay, sarang kayo, may ganda na. Lumas ka lang, Dad! Lumos ka! Lumos ka! Kasi nasa rin ako, diba? Alam ko ba na
Ano? Ano sunod? Si ano? Wednesday. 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 May nakapungan ko kung oh, nag-isawag niya ba naman? Alangan pizza dito ng organic. Oh. Mamalit. Sige yun. Sige yun, light. Sige yun, light. Oh, Wilson! Ang ganda dahil. Ikaw manggana pagkandupan. Makabulis per 0963409566. Hindi yun ang gagana dahil na split. Ang nakalaban niya sa makapiso. Okay, my turn now. Magtitinurong ang galit ko na po at ikaw ang gagana sa ako si Unod. Ito! Kasi iba yung mga shot. Enjoy. Ang pera kayo mo. Ano yung nakurak? Ay, kung manduman. Dahil yung manduman. Chef! Ay! Ako! Ako naman. Kala talaga. Ito! Nabalo man. Ay, yan. Ano mo ka doon? Malapit pa kami. Is pa nga niya ako. Diyan, is ka dyan. Pero di kita Dapat ka ba nga? Bushik, huwag ka nagawas.
Ang pala naman set ko para sa ano, sige ba ka nababayin? Paano ka ba? Ano, Ibo? Ay, ma-extend? Ha? Ha? Hindi. Ano? Hindi. Ha? Bayaran. Ano? Bayaran. Aray. Putik talaga. Pero sa Black Widow, bili kami kung wala na. Hindi na dati na iba na kasama ko. Lupi. Ito na ako sa likod ng mga patili. Ikaw na, hindi ko alam kung may nagaman. Pero pa nang gila. Tanso, oh, tanso! Hindi na ako, nagdala ako. Ay, hindi ako na makabalo. Hindi ka natulog. Hindi na nag-iiro. Dahil ka magkapa. Hindi na nag-iiro. Puti ka! Makakabalo ka na doon. Makakabalo ka na doon. Parang manatansoy. Ano ba ito? Sa pang-parayol, ikaw nang gaana. Inside Dinig ko side. inside. Stay kung kanuan. Tingnan yung gabi-gabi para yung malayo ice cream daw. Bakit ako? Yun ka. Tingnan mo ako. Saan ang pangalan? Aray, kita sunod. Iyo, diling ito, be. Di mo na, igoro yun. Ito. Ipingan yan. Ipaikinig. Sit down. Diling nga ni. Diling nga na, ibukong pera sa natay mo. Ah, Matatakot lang. diling nga na. Diling nga. Hindi po, ikiba pa niya. Dahil ito na computer. Tumawa niya. Yung computer na naman. Matatakot na. Diba ko pa ako yan dito? Siguro mga 2 minutes. Sabi ko sa'yo, hindi ko magamit yun. Taon na ako. Ano? Sabi mo? Ano mali ka? Tama, putik talaga! You're dead. Bubo ka, dinarang mo si Bibi. Bibi. Ulit nita niya. Kala ba si teacher? Ano boy? Oy. Wag magpasin ka, oh. Ano yun yan? Daw akong nakama. Pero kung daw nakama, Ano, Jenny, palag ka. ano nila si... Magana ka mo, eh. Ano ko? Mambabog ka kaya! Mambabog ka! Inurang ko kayo ng kayo. Hindi nga, inakapayo. Natrata ka mo. Go! Talaga!
Diyos ka, pumasok kung ano, Hindi, meron naman pa yun, no? dili ba ito ah? Ayan, no? Yung dili ba ito? 3/9. Kaya sabi ka, stop me. Ano yan? Ano yan, Jay? Masakit ka ba? Oh! Sigang! Pala ako. Puro. Lumag na yan. Ay! Ay ko! Ako man mabalo. Nasama ako na, walang jewelry. Mila ko yun ako nga yun. So, jewelry ko ay pinawid kang maubot ako eh. Teka nakuha, nawala. Utik talagang puro sumitak na. Huwag mo na yan. Rabrapin mo na. Sabay na! Para masisi ako. Dito na. Hindi mo talaga na ako. Kami, magandang daw yung pamilya. Ito ka. Bek. Pwede mas tulong sa'yo. Maria. Wala ko siya. Nang ba? Mama ka ng tutok. Alam mo kung turo. Ikaw ka ang kay para si David. Ano mo pagharayo? Ay, tara niyo. Pangalan mo. Huwag na din na yan. Nasaktan mo. Utik talaga. Bangag na siya. Rat-rat na yan. Bobo na yan. Bobo na yan. Ano sa salibig? Napawisak ka ba ako sa kuya? Ang tinaw ako sa kanya. Bala? Wala ko talaga si George. Yung ano pa talaga. Ay, papabuhin doon. Ano po na inisipin? Ano? Ay, Kada maluwas, nasasaktan ng puso. Ano nagalang ba? Di mo na ino. Ngayon ba ba? Ano mo, gusto ko. Pupunta kang kalo sa babayan mo. Ito ka na. Bayan ka. Ito ka na kaya. Bayan ka. Hello? Ha? Bumalik ka na? Oo, uli ka yun. Ito na, babe! Tumalagri ako. Hindi ka na ipalis ko. Siguro na.
Tuan ni jujur itu. Bobo na yan. Bobo na tayo, mahap. Kapal. Kan ako yung. Kapal ako dito dito sa buwan. Bombahin mo na niya. Last na yan. Bomba na tayo. Maduduling tayo na Diba yun? Ayun, sarang ko. Bangag siya. Bomba ka na rin. Flashbang ka na rin. Flashbang na yan. Yay, marka na. Over na. Marka Dito sa 10, 10 na siya, 10. Urog na siya. Kun na yun sa klaro. Ikaw lang. No. Ako pa. Ikaw pa nga. Sobrang galing niya na. Okay. Kayo na maglaro dahil kitang inakapan ka Iwan, kakakawat ka na ginagawa. Tapos sana mabakal ako mo. Wi-Fi mo yun. Hindi pa nakikik. Balik kita ito. May gumugot ka. Balik kita niyo. Sige pa dyan ka sa taas. Bomba na yan. Purol. Tapos na Jay. Bomba na yan. Ano na dyan? Hindi ako sisisi. Yung yun. Yan makalagay. Purol kita na. Ano ba yun doon? Purol. Ano ba yun doon? Purol. Ay, gusto ko. Tapos eh. Gigi ka na. Ano naman niyo? Kailan Jay? Ako, kaya ko yan.
ano? Room 6? Wala lang daw yung nagpuon na yan. Makawat dito sa ano? Hindi, naka-ghost siya. Ghost siya na ano mo. Sabi mo. First kill na yan! San? Bumpa na yan! Yung ba yung nagkikiro pa? Wala mo yan sa gilid. Sino nag-flash? Yan. Nagumba na siya. Lugo na. Mas na may bawas ang namin. Natabang oras. Wala ko, Jay. Diba? Tuling! Bumpa na yan. Amin yan. Luwayo. Luwayo. Lalabasin kita. Ano daw, wala daw yan. Nasa likod ko na ako. Headshot! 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 Sorry na head! Ay, bakit nga nakikinig ako? Ito yan? Sama raw na ito. Kababa. Yan, tulog. Sabihan. Inaaral mo dito sa mga kapatid. Popcorn na siya. Abot. Yung sabi ko, tao. Luwas. Ayan. Ikaw, Dick. Siyapan mo ako yung ano. Abot ko.
Bumba na naman siya. Hello! Awol. Takbo! Baka. Tuloy mo na sa ano? Eh, chat pa siya! Hindi pa daw lang dahil mata niya. Ikaw! Kawan na sabay na pula? Kaya ako naman taas. Maligyan ako ng video. Hindi ka mahiling. Wala na si Nono. Ikaw! Pakalungot ini. Babalik mo na yun! Yan, dyan sa lilikad ko. Sobrang ako naman ito na dito. Di ba na nga eh. Ikaw na flash! Patay na yan! Patay na tayo na. Popcorn na siya. Ay! Yan, sa Son Eyaw din ako. Yan na para. Ay, buhay! Yan, sabot. Ayaw na siya dati. Ayos ka? Ayan na. Ay! Yay! Wala yan! Punta na ako. Lig. Live. Live. Five minutes na ito na namin yan. Pistulan na saan? Pistulan yun din. Ay, putik na rin ako.
Ilo. Ano naman? Na... Ano, Jake? Ako. Tapos na ka mo. May tralalagod ako. Open na, Betty Bicho. Hindi na mo naratan ako. Time na tayo! Oras pa, 30 minutes. May 12. Start na. Nakakapong ka mga ganun pa. Sino yan na baka nakikita? Ako lang po days. Ang sabay niya doon. Huwag na sa si Baby, baka may init ang fresh ball sa snow. Ay, naku. So, di ka masyadong ano? Hindi ako nagpapatuloy na yun. Diba? Sure. Biglang mo na ba? Ano, nakabo. Wait lang minsan. Mabata ako ng information. Parang luga. Nililigal ko ako. Nililigal ko ako. Tignan naman eh. Dukulo. Mabata ng information. Mabata mo. Yung tatong kanyang ano? Yan. Iso! Di isa rong windura! Busy na lang. Sa ito. Sino? Sino windrilo? Duro sa katabi. Ako lang prepare na. Duro sa katabi. Bibe, start na! Kulog makaiyon na kung maray. May nunod na ako. Kaputa na po. Hindi ko kung gano'n-gano'n eh. Granada eh. Ano Hindi ka ang na? beso bila ka gabi. Ay, naku mo. First din ako ah. Buwan talaga si Boy. Huli man daw, si Kumbir. Ah, dalawa siya par! Takbo muna par! Saka magandang na ako. Ay, si Boy, nagkamot pa rin. Dito mo kang kamot mo. Buwan talaga. Likod! Ano to? Bumba ka sa kuya. Patay ka. Patay ka! Patay ka! Sabi ito,
maburit! Tayo na ako maburit! Tayo na maburit! Luwak ko ba? Merong madat, magkawat ka sana. Sige. Ayaw pa rin dyan. Dito lang po. Punta kayo dito. Patay ka na. Patay na yan. Talaga. Patay na yan. Patay na yan. Patay na yan. Sige nga bang ano? Tingnan nawat sa kampo ko ah. Mabang katang. Baka. Pag-masek na yan. Likod. Uy! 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 Tika yung net na ano dito. Uyap si Bibig. Likod! Naku na daw, may taas. Patay na din. Nasa na kayo, insan? Hindi ko ako insan, baliktad mo insan. Hindi mo ako mamatay insan. Ano sabi mo insan? Ano sabi mo? Sinabi ko? Patay na kayo. Putang ayok, malas na. Patay ka na. Ayok! Patay ka na. Nasaksak. Ayok. Ah, good. Nagkakahirap ako yun. Utang ka. Patay na yan. Matay ka na rin. Reload, par! Reload! Uy! Tawaran! Nahulog sa siya, insan. Tumatal Puta kayang di na Click. Ay, kita insan. Abobot, gapit yun. Ikaw pag di mo ay. Balsas na yan. Isa pa rin. Uy, takbo na, Lego. Gusto lang. Patay na DJ. Patay ka rin. Patay na ulo ko. Ako pala. Ay! Arayon ako muna ka may tigris pang. Pinapil na nila mga insan. Palitin na natin ulit. Balik sa platform. Palitin na natin. Basta! Ay, abi, very good. Ako din. Ayaw magsat. Kapalit. Kapalit. Kapalit.
ako na ito. Nakalunod. Ano? Ikaw mano, saksakan mo. Kuha na muna nyo. Saksakan mo. Patay na yan. Luwas. Pawas na yan. Abangan yan. Luwas na yan. Pati ikaw ulo mo. Patay na din. Hindi ko alam kung sino unahan ko. Hoy! Ito yun. Hindi ko alam kung sino unahan ka. Luwas na yan. Bagat na yan si Jay. Hindi ka ano kaya nila. Sige pambansag. Para kayo. Hindi mo nga eh. Hindi ako ganyan. Ay, puto na yun. Badat. Pagbangan niya. Nandito siya. Alamat. Good. Para lang ka, ni-score ba na ako ah. Nasa ka nung nabilo ko ni guys. Ikaw man ngayon ka na, ano. Agyan, saka lang. Saka. Putik talaga. Tapos na dito. Patay na sila. Electric. Maano ka dyan? Yung mga Ang maangas minsan. Parang yan. Ah! Ay, meron pa lang! Sir, si Jay, kasi ako sa'yo. Wala ka. Pasunod ka na ako. Baka ba matawag? Legit. Nasa ka, Joe. Parinaunan ka! Ano ako? Ano yung Ah! Pagin na ka dyan. Dalo pa, be. Wala, be. Wala ka dyan! Click ka na lang, Kinsan! Meron sa baba! Patay na yun! Ano, third grade eh? Naku, ito bisinor! Wala, dalawa ta, dalawa. Naku, ito bisinor na ni? Kailangan sa akin. Taragon, pakita. Ang taragon na si mga... Hindi na, din ako. Wala. Mama! Susunod kita! Kabayin mo muna siko. Ano ka nakasunod? Ano yan? Ano to? Pero mas mabigat ito. At ito pa. Ako, hindi ayaw. Pinatrain ka din ako sa wakas. Train ka na. Train ka. Mama ko! Si Daineng! Pwede ko saksakan ng Takay. Ay, ka. Ay, ka. wag, wag. Ayup ka. Ayup ka. Ayup ka. Ayup ka. Ayup ka. Kabalo, sabi. Pelikot pa! Mamaya ka na! Sino mag-first killer rito? Ay, ya. Ano naman na ayup ka? Ayan na, pagdala na. Meron dito! Ay! Puti kaya! Nasaktan na yan. Nasaktan siya insan! Meron na naman! May Ano, basta ka dyan lahat. Basta ka no. Oh, gano'n ka no. Boy, gano'n mo. Ay! Mama ko! Gano'n mo.
Hindi ako papatubo! Very good. Sino masunod? Jordan! Ayan na sila! Ganda na! Ay, pati ka! Ay, Jordan! Jordan! Last kill ka nun! Kanunod mo yung baka. Last kill ka nun! Ratratan, duruwa. Hindi mo nagdagan ako sa ano. Ratratan. Ang pangarap ka. Ano naman? Ratratan. Ako ba lang? Ako naman ano? Bulilaw! Dirig ka nga yun. Dubig. Huli na digdig. Bulilaw! Nan. Na! Sige, pili mo! Sabi ko si Jay. Ano ba? Ilan? Oh, man na, naman to sa isa na. Ilan ako nililatak? Ano kaya? Mas borra! Ito, tama-hawa. Kadang, kukutagay ko, nakle. Ay, kaya nga. Pag kumila na siya, uy, parehas ka. Organ na lang eh. Mali ko kung gumawa na. Wala na shit ko eh. Ako. Mumbai! Flush na yan! Agay! Bilis na ko! Hulugan sa mo ba? Ako talaga si Badon. Laros. Ay! Ayan! Patay kayo! Ganun ini. Flash! Bumuglo. Kaya mo na yan. Kailan kayo ako? Bakit ko pabitog lang naman? Hindi pwede yan! Eh, matang na yun. Patay na yun! Ito, nagusto ka na Insa! Pumpa na yan! Popcorn na yan! Ha ha ha! Corn pop! Ha ha ha! Corn pop! Gulong ka rin ko magrelasyon ko. Mismo ko. Sige, Bubuka nun. sige, thanks, Rachel. Lugo na ano kami! Luwas! Rush talaga si Badat! Di nga yung garage! Badat ka talaga. Tangin! Duwa kaya! Klaro! Mas mababaw dyan. Yes, kada eh. Ito, pwede. Kasi na din ako. Ano pa kaya ang W mag-duwa ka? Gata na! Bumba na yan! Piso? 66? Piso na mo sa buhay ko. Piso ano? Piso? Bawas! Diyos buhay! Hindi ka na-gisa ko. Sige din. Ay, ito, tingnan lang ako. Saksakan. Iba, masaksakan. Awa. Dadan ko pinagduwa. Nada. Headshot na yan. Nasa ko. Diba? Kaya mo na yan. Hindi ko na lang nini. Makabaw mo na tayong lahat. Lugi kaya kita magday ka na siya din. Kung di mo kami gano'n. Na? Meras na. Hindi na meron sa lubod. Okay. Hindi ka na dito ka. Yay, meras na. And kung teamwork. Labas na din. Woo! Patay Ay, ka. mablas na kayo. Sabi mo, kalumason! Wow! Sige, 71.
buhay. Pag nabasa na saro. Oh, 43. Blessing mo eh. Hindi na aram ko sa hindi malakaw. Aram ko. Pwede na ba? Kita sabihan kita sa Pwede, mate. Mate, kita ko yung ko. Ginamit. Eh, ala, snipe! Pwede pa doon? Teka, mag-lead, teka, mag-lead. ano niya ako. Sorry. Sorry mo ko. Ala, uy, Dominic, kaping mainit. Teka, nagtaguso. Tagadang ka dyan. Hindi ko na sa slayer. Wag ka nang daw. Ay! Ano mo? Marot ka matap. Sleep yan! Ano mo? Pumampalan. Pwede ka? Ano ba yan? Pistol na lang? Kinatong pa? Ganun din. Hindi po. Nausa mo dyan? Video, mate. Marino. Bulok si Purne. Feedback mo yan. Ayun! Feedback na siya. Nag-feed din ka. DJ, mate. Marino, yung din. Nakuha pa ito sa magadan mo. Hindi na ako papatugot, Insan. Ay! Snipe. Hindi ako lalabas. Mag-iris na yung pantay. Punta kaya dito, Jay. Tatay ka dyan. Kasbar. Eh, sila ay makukuha dito. Ito, wala ko flash. Oh, nice Ayun, ka one. mga lang. Saro. Alam ng ligo. Por. Kung hindi ka mag-sniper, parehas kita naka-sniper. Pero ako, makapagatan sa kanya. Isa ito. Pag napatay ako, patay ka rin. Ay, raman eh. Nalagong. Abangan ko. Ito! Yo, Jay. Ikaw tumay ka na ilagay doon. Nakakatan ako! Yeah, mate. Marina. Tanga. Ika na magparalik. Ika mga... At yun. Ika mo Tanga, talong. Di pwede. Ayaw na dyan. Wala ka. Ah, babago. May ka, nag-quick drink ka? At nga, binabawal yun. Binabawal yun. Teka, tanong ako. Sabi ko, ano? Patay na yan. 200 na 200 boy. Ikaw, nagpadot na nga. Isang badat. Sige. Bakit? Isa ito. Hindi. Yung mga laro ko dito na tao kasi sabi, Si kuya mo. luwas! Oo nga, ama. Gusto ko na may kunting mo. Ano ba na yan? Ano ko po yan? Be! Mura ko no. Nilabot. Kasi dapat na. Atay! Atay! Mga bobo nga. Go! Ha? Babalik ako! Dalisay ka yan!
Dalisay! Wala. Teka, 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 Huwag teka! na yung dalawa. Oo! Tanga! Sakit ka! Iyo! Lima. Limang na. Pinagandang dahil ito nakalaga. Pwede man sa picture. Joy! Thank you, Junior. Quick nga ni si Kuya Dick. Hindi man siya napapalitan. Flash! Smoking flash! Hello. Ay, click na. Oh! Hindi ako nakahiling! Bobo ka kaya! Hanggang sa buhayo. Hanggang sa buhayo. Sinasaktan. Lahat. Kurt! Mahal na kami do! Huwag mo dito. Ano yung flash? Kapalit ka nga. Patay ka na. Wala ka Sinama ko! dyan. Teka, nagsasabi! Bobo ka kaya. Teka, nagsasabi! Hindi ako like what. Kadante! Wala pa. Dalisay! Dalisay na yan! Aman, Zay, aman. Zay, nalagot ako makaraw. Hindi na ako tutugod na mamatay. Kahit na flash pa ako. Kutsoy, kutsoy! Kutsoy, kutsoy! Moblon. Oh my God. Bangat na yan. Nasaktan niya. Nakakuha na siya. Kulay yelo na yan. Sa natrupa. Naturuma ako tuman. Wow, nakatindog na yan. Bumula tayong lahat. Di pa na eh. Bubo ka. Makabi kong anak pagka ng tulos. Saksa ka, Joe. Marino. Nam. Hindi ka basta magano. Tanong kung patas na yun. Sige. Gusto ko. Alam ka sa kula. Alam ka sa kula. Dalang ka, Jay. Ah! Makabi kong ano ba, anak? Tama. Hindi ka magplan. Uy, ano sa likod mo, be? Ngayon, dampang mo, be. Ulit ko blast na. Oh, 20 ang buhay. Yun yung parang gano'n na dahil. Dali na! Ikaw na ikaw na lang sinungaling ka lang na rin. Tama? Ay! Lalas yung puntan. Ganyan ka. Oh, Bernardo! Eh, magkakasating mo balik. Lock is lock. Kita lang. Si Dua, yan dito na yung paan yun. Mama, Diyos mo. Hindi ako maduga! 68. Hindi mo lang nagagawa. Isu, duro na, biltara. Kasi wala na sumila na gagawin dahil. Uy! No! Bangag na yan. Eh, mo na pagbumbahon! Ayan. Oh, yan. Picture. Flush! Ablock na yan.
Dahil sticker Joe. Kontratan. Mismo. Ay! Oo, nanti. Laura! Nagpa-vlog na! Kapatid ko na. Papa na siya. Ah! Sakan naman. Yay! So, busi pa na to. Ah! Ano pa mo kay Dad? Ano? Ano pa mo kay Dad? Ilapay! Flash burn! Ayun. Hindi ka nang gagana sa akin! Hindi naman. Sus! Patol! Bubo ka na ba? Badat! Oo! Eh kung baga na ako kumsatan! Nagpa-plantay! Labis nga, nagbuto na. Pusit ka? Kaya ako makatutok! Bobo! Pabuhat! Bang! Bang! Bobo na kayo. Bang! Insan. Last na lamang! Ano? Lahat na, lahat mo? Approve na yan. Hindi ka man. Ano? Hindi mabuta ko. Sisip na wala na ko. Ganyan ang mga zombies. Boom! Bakit na? Uy! Nandito na ang superhero. Superhero na kitipaglaban! 98 ka lang buhay! Nagkalalaling! Kiki na yan! Kiki na yan! Ano? Kika. Approve din nito, maski makik. Kumain na ka mo! Ay, nalago. Approve! Sabi na, approve mag-rate. Approve talaga yan. Joy! Yun! Ano naman? Dito na. Parang kulay na ito. Ano, ditraw! Dito na. Ako na mag-ibo. Sabi ko, parang kulay sa titi. Sa titi na! Ayun. Oh, ano na? Ano ko? Sige, Room sige. 6. Sige. Ano password? Badat. Sarap tayo sa ng liter. Sarap na yun. Sarap mo na ng liter mo. Ikaplaks mo. Ikaplaks. Hindi ka tutangog. Yung malagad daw. Badat. Sulit siya. Nagula na rin eh. Badat! Pwede mo na? Ibang password. Wala kang mabibigyan. Hey, wait lang, pati mo. O, dali na! Jackpot. Oh, jackpot. Yung bag mo. Oh, jackpot! Tando ka rin. Uy! Jackpot! Jackpot to! No, hindi ka mo. Ay, Ikaw tarang mo na itinsa. Tando ka mo? ready na. Ready na tayo. Pwede arasan. Yo! Awad! Yo! Pwede. Pwede ka makakakalun. Pwede ka makakakalun. Dapat doon yung webinar. Hindi na. Ayaw po tangay na lang. Pwede na an! Para ba tayo yung webinar? Ano man?
Ang mamal, taray po ah. Si Jayus mag-radio. Ano ba kundi mo? Ito ko pala gagawin eh. Ang lele. Pwede ko kukun. Hindi ano sakay. Gol ba nani? Ba't ako tulog? Ikaw matalaga sa ang mga sa bata. Ito lero na bullshit. Patay! Bobo si Jay, bobo. Oh! Natanong ko. Ang gagawin yan. Nakahabol sila mga isa. Ay, Boss, number boss. Ay, nataro. Uli kaya ang W din day. Hindi ako nakakapar por number. Kaya nakakawat ka? Ano ka mo? Dahil hindi ba ako piso na nihingad ako? Ay, wala ko. Ay! Nice one! Ano itong madidyan W at lubog na? Ayan! Sumbito-luso. Masaktan. Kinagtatago ko itong mo. Hindi taro. Ayun na sila! Takbo, Diego! Tulong! Saming tabang! Isip ko, pili mo kaya mo na ako. Hindi mo ako mababawasan. Kaya mamaya ka muna sa akin. May gusto nito girirahan sa arong. Girirahan pala na arong ha. Ano ka muna girirahan ko? Teka mo titisin na ma. Matulala ko, Jay. Sabi pa ulit. Hindi kaya. no, baka ako nun. Tama! Jay, dali. Ulit! Ang mahirap. Bada! Sabayo ka, Jay. Wala si Bibi. Ay, hindi, Jay. Hindi ka di sa ribinat ako dito. Oh! Saka ka, Jay. Sabi ko, batay ko. Pero pag ginahit mo kita, ay ba ang punay ko? Ano, paano man sinusunod? Paano, magmalayo kita? Paano? Magdamag ka sa kanya. Lakso. Ikaw, Ah, hindi mo totoo. No. buti kang malas. Bulin mo ako dahil. Di ako mabatil dahil. Kunya ako dito sa baba dahil. Sa everyday, mga badin. Para gusto ko. First blood! Ang ganda niyan. Double kill! Triple kill! Harun. Ako pagi. Ako dahil ka naganay. Nakataba ka. Magkaya. Marino, ano ba yun? Ano, walang tama na. Kita na sa nagduwalo. Adenta na ako. Ano ka? At kaya nyo lang. Hanap po naman ha. Sige, tap.
Majimgang kupal. Bubo talaga. Majimgang kupal. Hindi. Majim ka, no? Sabi na yan, bibigyan kita ka ba? Bibigyan kita ka ba? Badat, manabadat, manabadat. Nabayan ako! Lahat. Kayo nung tumulong ko. Tumulong ko. Nawalan si Jade. Ito. Hindi mo ako mamamatay! Takbo na dito! Uy! Magkabula tayo lahat, magkabula tayo lahat. Pakidaan lang po, dito, di namin, di namin nasasabak ang badat. Shoutout nga pala sa mga bobo tayo. Ako na ako tulugan ako tumal. Wala ka na. Physical injury. Uy! Or? Ay! Hindi na talaga nakakabansin naman! Badat! Sila po ay lumot dahil sila ay mga tanga. Tama ako. Siya ay tanga. Uy, balat. Mana, duman giray kita, duman! Mabaretyo. You must get up and I will... Ay! Ay! Ikaw lang na. Tumbi! Ay, baka! Ah, Diba? ako. Uy! Sabi na rin nila, majimga siya. Rabat. Badat na yan! Badat. Kapag mo na ako, busy badat. Hulog pala na! Let's go here, motherfucker. No, ra. Gusto ka dito, tanga. Shoutout sa baby badat. Shoutout nga pala sa mga kabulan na nag-aabot sa akin. Hindi tayo nagsambi. Balik mo, balik. Diyan na yung mag-arap, wala si badat pa. Ah! Di badat! Boom! Ina naman! Hindi ka wag ito mo. Ito! Ano dahil? Nakabol ka pa dahil? Ay! Makat ka ba? At na Jay! Balas pista pa na. Kami Padre. Hayop yan, nagulog pa ako. Pero to. Ito makita ko. Ang naman sa to. At na dati. Open sa to. Open sa to. Ako nag-play. Open sa to. David open. Open sa to. Naanong na siya Nuri ang kapay. Nakagaw, hindi ko gali. Mayo. Yak! Dalan! Support. Gawa ka pa sa dali. Ano kaya kung hindi ako may putulos? Tapos nag-reading ka. Hindi mo na kayo. Hayop. Pero ayok ka. Tapos mag-ID ba ka? Ito may din. Uy, na-click.
Say. Oy, na-break. Kamalig na. Kabarang sa ina. Kamalay din mo, say. Sakton. Yay! Sakton. Hindi mo, say. Tay, di mo siya. Kabila ako nga dyan, ma-gym gamay. Hindi mo na. Hindi ko mo na. Ayaw na lang kami duman. Tinagin ka mo. Oo. Tapos na kami ninyo. Ano din mo? Sa ko, chest, shoulder, tapos tricep. Ninyo back, tapos bicep. Tulos ako. Saga, back, tapos bicep naman ako. Para sa tiyo kami nagduduman ninyo. Birthday mo no, dali, sana mga magyan sa Hindi mo mga. Pwede ako ba? tapos pag sa ano na pag-blast na push up na po, taking ka na ka. Lalaki na ang kamot ko ngayon. Parang siya pa. Nagiinom ka na naman. Medyo buko tayo. Ito talaga, baliktad talaga dito.
kawan.
Sino dyan? Uy, bawas! Ayo! Ah!
Ay! Patay mo na. Abo! Ano na naman? Pwede akong
Kunyari ko na pala lang sa kain mo.
Ano? Pinili? Medyo bumpalis. Ayun, sa hindi nila mga kaupin. Hindi na nagana. Open sa to. Bukal-kal. Bumpamela. Bukal-kal. Dawul mo mga yun.
Kasi hindi talaga ba na din. Gawin yung cellphone daw nila. Ako pa ako sa video.
Hey, which way you go? Buti may talaga yung mag-gitara. Kasi hindi siya gusto kasi gitara ko kanina. Hindi na baka nagsusunod. Hindi. Cellphone or piano, kanina. Ay, piano. Ha? Ayun. Okay, street ka. Street ka doon. Straight. And then, street. Straight. Straight. Tapos, eh, magpakulit ka rin. Tapos, magpapalagat ka. Kung yung ano doon sa kaya, yung kaya ba? Yung sa college. Ay, yung Peter. Kaya pala ang wrestler da kaya ang papa niya si Bruno. Bruno ano? Bruno Sammartino. Hindi ko sabi eh. Siya yan. Iyo.
Gusto manini baga. Hindi, manini sa WW, ano. Iya. Ali yan sa ama ni Makman. Ano? Ama ni Makman. Nagano pa na nagaras niya. Sama din sa Makman. Ano yan? Ako. O ni alam. Ganda na pala. O kata na iya. O niya. O ni Dehe ng pagkatin. O ni sa uma ni Makman. Tawa ko siya Ako. Ama niya. yung smoke na. Kapan do kayo. Ay, so may gusto siya. Kuya no. Happy dito. Kuya. Wala lang sa kalbulan sa itaas ko. Boto. Kanto siya. Ano yan? Boto na iya. Pumig pa din dyan eh. Kasi nga niya ang abot niya. Hinok ka. Ako kang kapandok din pa na rin. Sa akin ang government pa na gano'n. Ang phone. Ang phone yun. So akit, mahuto siya. So akit ko. Yan. Ano sa mali? Ah, Nakikita. kapatid lang sigara na yung kuya. Araw mo. Nag-apos. Hindi, ano niya siya ako? Ano ba yun? Ano ba? Sabi ko na yung may sa.
off na siya.
Pag nag-live shot kasi, nagpa-full no. Para mo number. Gawin pa, username. Yung, ano gusto ko yung mga ay balwa daw i-ano mo, tapos ma-download ako ano. Saan ako mag-download yung Pro? Log-in ko lang. Open the tray. Hindi ko na open na siguro ito.
Forgot password. So, pamaran. Dapat sa Lalagyan mo Facebook sa akin. Puta kayong ano, dosay mo. Nakakaliw ko na rin. Ayaran po na dapat pala so ano, pero ibang gamit, hindi mo na ako. Ito ako na nasa campus. Hindi naman nag-try. Yeah, nagkaskas ko siya.
Goodbye. Sabi mo lang, auntie, sabi mo, sa'yo, siguro. Kapag na kita din mawa, makita mo namin. Open. Next out. Mapira amin. Yes. Mapira na. Yes. Di kasi yun lang, CD na mawa. Medyo may liquid yung bay, ay ano, ay sugar. Medyo. Long, ano. Ay, bababa. Medyo tall. Ako na dito. Hello.
Update na ako. Block. Mark. 194. Paano mo nililigo? Ha? Ano, pinulungan mo? Ha? Diba? Oh, kami ang layo niyo sa akin. Wag na. Hindi mo talaga ni Mel?
Tapos na pala na nito. Ay, nakapagpupa-pupa. Ikaw lang. Then, ba't gusto mo sa lutura? Lapit ako, Dave. Hindi ko na naikuha yung... Pili? Paano? Over ya. Hindi naman, Milo. Sige, may gila. Ay, yun lang. Pinamit. Ito gila. Ito na gila ng gila. Mga pito mo na matanatok na. Grabe. O plano, Pilipino. Na pati kutsa. Ayun na. Pinaamin. Kutsa. Sila yun. Lechika. Ibadika. Ice. Maya ako na sabi. Wala. Ayun na ako nasabi. Masabi dapat saan. Grabe. Ay, grabe. Green. Sorry. Strawberry. Sorry. Sige po. Sige po. Sige po. Makot ka na. Gulay, gulay. Ayun, sila ka mo. Mali na. Nadang kumain. Diyo. Gulay mo na. Fried door. Bukang fried door. Fried door. Ito ang panel. Sige na mo. Pera nila. Vitamin mo, vitamin mo. What? Puta, alila, kasi ko po. Gusto ba ulo? Huwag na tayo dyan. Tayo yung magliligaw.
So, di ba nga magpulot ka So, kapulong! Sumpulo! Ala DJ. Patay ka lang, gago ba? Lubot ang master ko. Ano mo lang? Ikaw eh? Ben? Ano, ganun sa gawa? Wala sa motor. Pinagbawa sila nung yung mga... Bukan na! Ikaw na kayo naglalagay sa motor. Ayun rin. Ako, Linda? Pagko, Everyone? yun dyan sa may inano, kanina. Okay? Sa taas? Oh, Moving to one.
Kaya nga yun. Ako man lang din. Kung tapos mo kaya nga Pangayos ka. Buno kuya, huwag mo na lang sige. Eh, medyo mo na umaga. Umaga mo yun. Lahat. Uy, dalawan. Akset, Lamberto. Badoy ka, badoy. Yan, magaling. Budoy ka, budoy. Yan, magaling. Yun, magaling. Buwag kita. Ano pa? Kaya pa. Yung ano, tama, din na kami sa karon. Ano? Diba ang gabi? Ikaw! Tama! Bubuo kasi.
Ano daw siya?
Ito namin sa mga mag-isa. Ito mo namin sa mga. Ito mo namin sa mga. O pizza to daw. Sabi, pizza to daw. Sutom. Ito yung mayroon dito, dahil. Sukawan dito. Ay, kutoy! Tama, tapos ko nga yung Wala. wala, tapos ka na. Ay, hindi ka mo heavy. Hindi gumana dito ang mouse. Nag-tutupot siya doon.
Siya naman. Ano? Saan yung ano? Pagkirap ko tada ko rin kayo na. Wala ang wait sa diwa. Boss. Yeah. Tago ko. Ayun lang. Hindi mo ba?
Pero baga sa sabo. Pinupal ko siya. Kulang pa nga lang sa akin. Sigo ko nga. Hindi ko Live on ako. Ito yun eh. Siyempre, pag sinaksak mo, tapos hindi ba daw?
Ang bata. Mamalapit na sa area. Lagal, alam niyo. Pero magaling. Kung nagsabi dito ang mga buwan, ay nakalulog. Bakit sa kanya mailaw na sa dito. Tapos, may bata na kay Aba. Ano mo sa iba? Pero kasi, dito lang ako. Hindi ako mag-ilawan. Pero ano yun? Baka ano kayo nyo. Kaya yung masuri ang hero. Lemon Mac. Lemon Mac is their hero. Hero Mac. Tagawa ko naman dito ni Ben. Tagawa ko naman sa kanila lang mga X. Yan. Pero kung paano? Like one, wala pa ako makasimot dito. Para bayo ko ako sa nito. Hindi mo mabutay.
Hi. Saan mo na ito? Ah, yan sa puting bato. Ayun o, nalikudan. Ayun o.
Yan yung kami kaya. Ay, delikado. Yeah. Delikado. Ito natin, dito ako. Bayad tabi. Ano ba? Okay. Dito. Pero ito kami. Okay. Collect 40. Ito anak ko, pira. Hindi mo na. Delikado ba ka? Ulit. Ground check. Garang sa ibong. Luto ba? Tatiming mo na dito. Oo. Okay din ang okay. Pag-inulinan ka na din. Okay. Hindi mo na dito. Ako. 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 Open. Dinero na ito. Piting pinato. Ano te? Ano te? So ano? Hindi ako nito sa pagkawan sila. Dito sa pag. Ayan. Hindi ko nga nagilat dito sa pagkawan. Ano te? Sabi ito. Kailangan mo? Kailangan mo ito na ito. Mas maga ito.
Na 4. Balikan ko. Shoo! Bigat no? Malas. Sa por. Hindi sa nagdalandag out.
Yes. Hoy, gusto mo yan? Tama yung isa. Oh, di sakit. Hoy. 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 Tulong! Ang ito. Balita. Hindi ka naman kung nasubi. Stop daw, boy.
Now, empty that. So, empty that. Yeah, but it's puti talaga ako magpapagod. Hey, Ano kaya nga yung nga na tap dance. Boleh-boleh boleh. oy, ikaw. Welcome.
Ano? May mga sunod ko. Ikitupad ko ang tunay. Dahil Jay, nakaano sa kapag. Ano? Alam ba, tinatupad mo at tunay, hindi yung piti. Ano ka sa kapag? I can be there sa city. Okay. Alam mo? Basta. Tuloy ka na eh. Matataw ka rin. Ano ha? At pag nagbakas hindi sa mula, matawas na ako. Gumawa pa ka mo. Dapat. Sandaki. Putik talaga mas ganyan. Flat. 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 Taglong. So, Uy, maganda to pare. Mapagandang ka na. Nice one. Puro cake na nakakuha. Please, please. Please. Jay, check dulu. Ini gue. Sebab gue. Yung buka po sa ha? Buka po sa patak po akin juga pilih yung mangyari, ang bagong magayon ko, matatablet ito. Gabos pa na tablet sa tayo. Okay sa to. Okay na kita po. Ay, meron dito. Wala ko lang kayo nila. Puti ka nga, Slayer. Pagsabay yung Kambo. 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 Kambo.
Dami mo. Ikaw ang barit nila. Eh, may pagkatipay pero maganda. Ito? Sinin mo? Matador? Ano ano? Maganda lang. Ito, nitake ko na. Ito, kasi. Kasi lang mga hawal. Sila tanong. My turn. Sino gusto mo hawal ng mga to? Kami naman. Hindi pa naman kayo namin.
Nasaan yung isa? Pero ba, di ba? Feeling kaya ni Bote. Sino ka nagbubuhat ako? Isa. Magalo. Out sa wa. Pwede. Wala ka ba? Magalo. 79. Tama. Mga go. Isa ba? Sabi mo nung. Six. Ay, saya mo na itong alit ka. Saya mo na ito. Then, nagpapawag na. Sabi na ito. Ako na 6 pa kawata, 6. Wala akong duwa pa umasa ka mo. Iikiligin mo, ano? Wala man yan. Alam mo kung ano sa school. Academy mo, Mama ko? May pagkadi, ma? Mabalo. Mabalo. Yun na yun? Yun na yun? Ako na next! Di na kan bukuan! Ang buko. Hello, may gawa na nagkikindin eh. Ako. Alay ka, man. Rano. Ay, nakakawad. Kupatangay niya yung pagpapit niya yung kantang. Ako na, Sage! Ngayon nakakapagay. Sage. Bam! Juice. Sabi ko, ano kanta ang first time? Ano kanta favorite? Ay, disiplina yung pamasabutan ayo.
Ayaw. Siyempre, approve. Approve. Approve, approve, approve. Okay. Ako, kasi pa na ako. Kung ako sa'yo, hindi man na sana. What? Sige. Sa pag-isip lang. Nagamit ako niya, ako Facebook. Tululaban sa tulog. Tulog tayo ay tulog. Saksakin. Saksakin. Yeah. Lalaki o babae? Ikaw makukuha ng mga abel. Nakalabaw ko pala. Kung di talaga nakuha na. Kamo na yung stage. Stage 8. Ano Chara? Ayun na nga eh. Kasi pati kita. Pwede sa'yo yun. Account. Isa po. Ano naman? Mga puno. Okay.
Ako naglaro, match kami. Ay, gusto ko yung nakalaro. Ikaw parehas mo. Bobo! Kasi maalis ko ba rin? Alex. Kasi ko na ako. Ayun, masyakdan mo. Bobo! Tinja! Tracy! Sino nagkisig sa kao? Ano? Hindi ang gawat niya at bago. Ako. Sisig ka ka? Ano? Ano ko sa gamit mo? Ano ko? Hindi, maraming live sa vlog. Hindi ko pa sa lalagay. Tama mo ko. Ako. So, ano yun na game menu. Oo, ito nasa gilid do. Gilid dun pa. Gilid dun pa. Game menu. Baba. Yan. Wala ka pala lalagay sa TikTok.
Ito dyan, Koy.
congressman ng mayor. Sa ikaw para ipagagapo mo sa magpaputok na ayos sa Wi-Fi 2, 1.2. Sa ano, sa second floor. Baba mo. Pwede dyan. Baba, baba ka.
Sa 3, okay. Kapira ko po. Bakit ba ito? Kasi kailangan dyan. Ilong mo. Badila. Badila. Work off na yan. Work off na yan. Tumbal na yan sa supply. Hindi na boy, labasan na boy. Bata lang nga, di kasi ako magtagasunod. Wala boy, labasan na boy. Iba ang pisto, bunak na. Rush na boy. Rush na. Rush na yun na boy. Rush na boy, putang buko ka nga. Kasi na boy. Dadaan na. Galing ah. Tagdaw. Okay, ini. Yan ang pag-inigit. Pag-inigit.
Para magkakatigdig. Dilag naman. Magkano naman? Sige, may karanis ako. Oy, Jenen! Di ka ba nag-ipong yellow? Luto na yung... Hindi ka pala luto. Ay, yun na, hindi na ko na. Tayo magkapatid, tayo magkapatid. Ang pagkain. Lagyan, lagyan, hindi.
Baba na! Baba na! Baba na! Talikodi, talikodi. Okay lang pinakat ng mga hindi sabi na na. Bubo ang ay ka. Dalang ko naka ng baba na naglaok pa ang ayo. Ako na dyan. Ano game? May kadili pa sa play. Kasi ano. Chicken dinner na sa nang kayip po. Dahil pakangayip na dito. May pababa. Hindi nga kung pababa. Ay, di na boy. Ready ka na po pa. Baba. Very good. Hindi ba na pa? Buat saya. Nawala sa kuya mo na pa. Bibigyan kita. Ayit ka. Bubo. Ano tao? Ako pa. Ay, bubo pa nga. Kaya sa kaligang kami ingat ka. Dali na.
Di ba nga nakakapin? Oo, muna. Ay, hello. Mag-load ka na. Usap ka na. Mag-load ka na. Mga picture. Sana nga din. Mabubo. Ngayon, hindi ko pa nalilasa po. So, yan ang gawa kami sa kami na bububo. Good. Wala. Putang ina, ito lang kung ba yan. Hindi magkano po pa. Magkano. Bakit? Alam na ano? Mahal, siyempre, hindi ako sisiko. Kaya try po. Tapos mahal. Kaya ako. Nababaan ang W. Yan yan, objective stage pay. Paano, wala. Beach ka. Si Bala. Why? Beach. Kalian na doon, Kami. Ano na to? Na, Badila! Badila na ngayip ka! Badila na ngayip!
Sensei. Sige na, hindi ka magkatao. Yan, tago na dyan. Yan, tago na dyan. Sige na, tao niya sa ako. Times 8. Hindi mo ba ito? Naka-sniper ka. Wow. Ako mas matao mag-snake yan. Dali na, Poy. Times 8, Poy. Binabaan na. Hindi na akong mag-run. Tab. Kaya sabat mo. Ayun na yung Teka na po yung mag-ano, mag-sniper. Kung may 10 score mag-abuyo ka na ito. Ayun na pala. Ano yan na? Ayun na yun, magagalang pa ako sa yung mga ayun ka. Para itong ano, drone. Parang ako sa Sabi mo yun. Maduro pa kayo. Bukid pa din na. Reload na. Reload na. Ako na. Rashid na nga eh. Bala ka, Rashid. Ilang ka dyan. Ano yung kupal ka? Oo, hindi ka Eh, pasa, ang may pang ano niya, pag para pasa. Kahit mag-ikat ka na, ano, hindi ka magsabay din pag may ano mo, kayo. Oo, tara dyan. Ibinalik ko. Iba man. Teka na, Tucci. Natawag ka talaga yan. Nira, isa sa po na nag-isa pag may relasyon tayo. Support. Ano na kasi yung tinuro mo? Bumad ba pa nila? Ito. Ano? Madila! Bubuta! Nakagigilong na nga eh. Sino nang dyan na nagada? Oy, ka rin dyan. Day paangat, binadiin siya na sunaw dyan na gita. Day paangat. Ganda. Ini-sniper. Ini-sniper. Sunod. Ano? Ako, tinaboy daw ko ikaw. Para sa Facebook mo. Yung mga sa atin mo yung nag-i-rated mo.
Yan. Uy! Sarap yung ano kapag ano. Okay, wait. Spin ka. Likaan, yan. Pushi. Good. Uy, tulo! Uy, kasi. Tubig! Complete the next one. Ayun yung isa na ako. Buti naman. Ha? Ano? Sira mo? May iba ka lang, ako din namin yung burger day. No. Dati ba ba? So, ano? Pinagagad mo ako 5. Hindi ako hindi. Pero kapag hindi na naman. Bago ba daw? So, ano, Jay? So, ano ito? So, ano ito? Wala. Parang mo, parang mo na di. Ano, umano?
Sige niya lang. Paano maging okay? Meron sa mga kami. Kung lang. Di ko alam na wala. Ay, Gmail. May ano ka. Sabi mo, burger ka din. Wala. Wala. Hindi ko ano, kunay. Ako, gusto ko mo kasi kulang ko. Ano sila yung mga ko? Ano nangyayari ito? Hindi yun ang Ay! Hindi mo nila mag-ibo. Amin, iba namin. Libro lang. Gusto man kalibri. Tayo na open. Nakawan. Tayo mo. Shutting down. Iyo.
Kaya ako. Huwag tawa na. Kasi kahit si Ipoy magkapatid. Hindi na wala na pagkamamo ko. Magagawa ninyo. James, pwede pa ito ko dyan. Hoy, kakaadlaw sa mga bubo.
Ano, baka lang sa phone. Yung sabi ko, Mr. Beast. Pag mahal mo lang. Uy, magalaw mo. Uy, mo tao. Ano mo ba? Hindi mo na Pero to, ano? Iyo. Ay, ne? Yeah. Pero, bilang mga ano, Ay, 100 feet in the air. alam mo ba kung mata?
Alin na kasi? 35. 10, 10x. 50 Oh, baka noon pa. Mali na noon pa. Oh, 30x. Oh, mali na noon pa. 50 feet na guys sa taas sa inyo. Kaya malabog na. Yung sa ito, malabog na ito. Oh, wala doon. Wala na lang dito. Kaya, dapat ko na sa lalaki. Plastic chair. Dali yung sarap. May naiintindihan. Go. Diba? Morago na na. Morago. Yeah, morago na ano. Mas nauraga pa sa isang galaxy dito sa akin. Ang naragang ko, ano, hindi mo pa, hindi mo na mag-isa ta. Box na. Ang laban. Ay, hindi. Ako lang lawa. Mo? Ay, may morago. Ano naman kung ako lang ang lawa mo? Bakit yun?
yun, nasa Facebook, ano. No? Why? Wala, tagal na hindi mo ba, ano? Nakikita pa ba? Bawal mo ba na yan? Wala na eh. Ay, di ako pa naman. Open mo yung zip na yun. Ang balangan. Ako! Ano ka lang ba? Dapat hindi ko Nalagyan na, di ko sa'yo mo. Sila forgot that word. Basta, may download na ako sa Chrome. Yung nadaanan yung God. kaya kailang bull ba? Ula, dati ko kung bulit sa ako. Dua. Kuya, ako din na. Di man niya parang forgot password. Tapos di man niya na-open sa ko. Ako naman ba, ate? Keep me guessing. Starlet. Baby, I start to confess. Hey! Yeah. Hey, hey! Oh, I've been shaking a lot, it when you go crazy. You take all my energy. Ibirit ko ba? Ibirit ko ba? Hindi ako iniwan po kasi personal. Putang nawa. Sige lang, yung naman nawang karagyan naman na pang patiukan nila yung Wala. kung inang-ina mo ka ito, ito. No, wala si Joe. Ruth ka, ba't yun ikaw? No. No. Sige na. Paslo na nga yun. Kung sige nga, hindi ko inano. Yung mga nga, hindi naman na kayo makalagay. Dito siya makalabas. Para yan ang puno. Para forgot password mo, kulit talaga. Ah, ano? Slim Dragon. Pero pag may ano na, Dito ko yun ako pinay. Dragon. Okay. Reconnecting in the arts. Sino kumako ba? Ayun yun. Ano yun yun ah? Kung ako pinigray, kung ano.
Comment ka na isa dahil nandiyan na yung mga kulalat mo. Bulak na. Ay, nakit ng kuya. Magpalag yung kalagyan. Gusto mo. Hindi, kung parang tigila. Basta, pinalagyan ko mo niya. Huwag mo pa sa mundo. Bye! Ano? Oh, siguro nga, di kanta ka digdi. Ay, hindi ko rin nakailan. Bubuo nga ayo. Laksay na yan. Putang ina, may ano, may Ang talaga. Ano, kasi, parang. No. Saka yung mga kotsin ko, mga lapas. No. Uy, no. No. Arot man ka lang, pwede raw, bang anak ko. Hindi naman yan, enough. Ayun, sana. Mongolay na yan. No. Bulak na kuha niya. Oh, dress mo yan. Dress mo yan.
Meron ka. Ay! Eh, Tawad! Lukon! Tawad! Ikaw na lang. Wala na. Continue. Merry Christmas! Happy New Year! It's always spring square. Bunga pero nila. Look at white, look at white for you. Because the gravity. Ano ito nga? Carlisle 19. Kung may nakilang niya, di pa susik niya kayo. Gamitin mo sa libit ko. Yan, mababa na ako pa isang dalo. Okay lang, inade. Butas yung tukong kung hayop na yun eh. Wala, di angay, natatamaan. Invincible. Ayun ba? Uy, Arminite! Arminite! Itang hayop ko. Ayaw niya na pong magpalaro kasi putang ina. Meron ditong kalabanin sa... May stipend. Ha? May stipend. Bigyan naman Ito, kami. may simple. Kapal! Ilan ko hayop? After 5 years, makaman na mo. Ano, nagirari no? Ano, nagirari ko mga kontra na hayop? Ika! Wala na kami. Igmalit mo mga kagme. Ika. Wala. Hindi na nag-start. Start! Start ng body kayo niyo. Start na may. Hindi na nagdadalo pa. Sabay, saka ano? Super pa. Uy, may pala may malipot pa. Ang tanong ito. Kuya, naku.
Ano ba yan? Nasa pertim! Ikaw, manig kita! Bulit ko. Ulit na! Lit. Ikaw pala si Chigi. Barbobo talaga. Boyang pala si Chigi. Ano ba? Bulit ka talaga nga. Highway. Ang pinang to. Uwi ka sa kuya. Kaya. Kalaban si Chigi. Ano ka? Utang iligis na naman mo na. Yung mga wala na. Ano ka? Bakit mo kasi ilagay? Pag-press lang tayo, makalawag. Puta. Ikaw ng beer. Baby spray. Parang. Hindi ka na. Talaga na ako na. Suot ko. Di pa nga, ano mo piso. Di pa na. Ano namin? Lalo pa na. If namin. Uy, buka. Tatikay mo. Hindi. Ah! Bubuka. Bubuha nga yun. Nakabuhat ka na dun sa Ay! Putang ina! Nauunahan niya ako mag-load. Kaya Long mo kay? Ay, malaro, pinsayin mo. Ikaw, ano? Yun na nga, pinag mo na. Bago ka. Bago yun. Okay na. Second bar. Inubos ko. Laga na, G-Light. Sige, iba. Shout out the baby. Maganda ba? Maganda ba? Hindi na ako. Maganda ba, pre? Pre, maganda ba? Maganda ba? Okay.
Patayin lang kita. Mariana. Mariana. Eko! Ah! Patasin ako. Gumawa ng video. Sunog na, sunog! Sunog! Magaling na takot na! Magsabi. Ay, mag-upload kita sa YouTube. Dito na mapalas. Galakan mo, galakan mo. Hindi na! Hindi naman ako pinilang. Kaya,
Uli ka pa. Ulugin kita. Ikaw dyan sa ano? Sa loob. Meron ko hinulog. Gusto mo? Ikaw na dito. Dos. Bigyan mo kung dos. Alis na ko dito. Huwag na sana. Ayaw mo? Dahil may iba naman na kapatulan. May iba? Dahil kung nga dito, huwag na lang dito. Kamati dyan, Gopal. Mali. Nakamasimbahan. At na po sa floor. Ano? Sabi kita, may. Wala sabi kita maluwas.
Ano? Magulit ka na sa amin dito mo. Bantayan mo na lang ulit kami sa bantayan. Na! Na! Ay, may tawa. Nagpasan ka, wala ko. Kasi ka, natalit ko sa mga. Eh, lungkot ka na! Loy! Sensor! Gusto mo na! Open the door. Ito binauya. Paano, Pito? Parang bilis. Para Pito. Parang dito naman. Umiiyak na siya. Okay. Bigyan na lang dito. Bigyan na ako, Pito. Ako na. Kasi nasa naman. Yung naman. Binabantan siya. Binabantan siya. Pag-ibo bagaw. Nakalagin-an! Oo.
ako.
Galing ka nga ito. Alam mo naman kung sino ngayon, no?
Dapo. Oh, iba na naman tayo. Parang tayo mo! Parang tayo napituan! Dito na lang yan. Kaya, Kasi,
Tama. Ayan. Wala 32, 33 sa ano. 23. Isa na.
Oras. 4:27.
Toro, eh. Ano, Dato. Turuan, retratan Jay. Ano to, ba? Hey, hey. Ano yun? Ano ba? Ano ba to? Ba't hindi kami ano ba to? So, Tulog pa kayo. Ay, hindi ka boyfriend. Di ba ba na ano? Sino to? Sabi ko na may. To? Ito na may. Ay, gamit ni Jerry. Madali ka na raw. No. Ang pagmukhaan pa. Ay, pagmukhaan. Kasi yun, orang na yun ay yan. Ano? Isa puto niya. Yung magputo daw yan. Isa. Isa. iPhone mo ng gato. iPhone mo gulo. Eh. Ay, meron meron. Ano mo na nabigyan? Granada. Makipagkalan mo kayo. Ba't yun yung Granada? Hindi Granada eh. Nakapicture namin siya, 2019. May mga tao ba ng mga yun? Bakit na namin ako itong kapatid? Ano pala? Ay, kung parang ako sa mag-resign. Matibok na ko. Mahulog na. Yan. Ay. Ay, so, pinudot doon. Kaka-open ko ba na? Kuya! Ah! Baby star, baby star. Papa, ito.
araw, gano'n po. Gano'n ka ba na ano may nagiging? Yung pagka-anan, hindi ka pagka-anan to. Oo, bakit ko pa tigil ka? Lamig sa amin ka na hindi mo na sabi ko daw na Hawak na siya. Sorry, start mo yun. Sorry, start mo yun. Naalala ko ba dati, ikaw ang magabi, nain ko da, buka sa inda, nakaparami na.
Paano na realize nila? Natawa na ako ba nila? Padat.
Yang wala, hindi nyo. Kasi na, iwan sa yan, Victor. Kaya, dito ako sa mga kaliban. Iyan dito, pero...
Ano na siya? Pensata eh.
Exhaust na ba yun? Di ba na ganun no? Hindi na bawa. 26 na kayo, oh. Hindi pa yung condition ticket ko ba? Pares. 4H. Puta! Ay! Ay!
Kuban ako kuban na once na daro mo kuan eh. Open. Jackson, no. Dito to. Wala iban. Laptop. Pwede ba ganun? Ano ko yan? Gmail. Alagado. Ay, Gmail ka. Diba kung may tawag? Ang tawag ko.
Sabi mama. Sa kanya daw yung pera. Tawan mo na yung kontak. Tawan mo na yung kontak. Mother boy. Sobrang ka na kaya. Hindi, pagkakas naman. Iyo. Hindi bagay ito, iki. Hindi na nga nito, bunak nga yung 7 days. So, ito na may permanent na. Hinayan. Ito lang permanent. Ano? Ano ka magkatato para kang nasa kahit na ito ba kasi? Kasi yan tao. Ito na, Greg! Upo ka lang. Upo ka lang. Tama ko lang. Upo ka lang. Ano na? Bobo ka! Dapat ba ko yung naman mo? Para rin sa mga. Ano pa yung mga dapat sumian daw?
Parang sabi sa kaso may CM. Yung Para rin. ako magpapila. Ito muna ako na po. 7 days na yan. Permanent. Ah, 7 days. ano po? Permanent na. Kung pasukan, Uy! Baka. Bata, dagdagan lang na ito po. Pumunta ka doon. Alam ka, ito, dapat yun. Ah, kasi kaya na ako. sayaw na ako. Nakangayos ka. Tuturuan naman kaya ko ni CJ Musti ko tigado. Ay! So, naglog-log na ka po. Ayaw ko sa kalbi. Mura ka sa ano. Sabi mo kaya, si James Day ko na tigano. Ano daw, kaya mo. Pasagot kaya ko po yun. Ang barbat mo. Hindi nyo makapindot. Hindi nyo makapindot. Okay, support. Party? Sige pa nga yung ano. Uy, yan na! Salamat! Ay, sorry. Tapos, Sige pa nga yung ka. ano, uli ko naman din eh. What? Ano. Mabuo tayong lahat.
Bako na yan, kuya, ang dapat kanino. Ang gana yan, ma'am. Marami na days. Lagyan mo na nga ito. Lagyan mo na nga ito. Sabi na! Binadaw, naglagat na. Boy, kanina sa labas. Yan, pinag mo, boy. Yan mo po yung ito na sa mga. Mga na doon. Yeah. Abab ko, lalo na nandun naman tayo. Uy! Puta, matibay yun ako soon! Hindi nga nanganipin na kanina dito. So, Yeah.
Jason. Mitigal na kasi pero ito ginayo. So, pag nasabi, bubuk ka po, iyo.
Ang nasawa ay sa to. Sumutang kanya dati ito. Jake Pangilinan. Wow. Noy!
Huwag mo yun. Huwag mo, kabati. Ang bati. Panghagod ano kami. Yan ang Ramundo. Diko. Bibi. Bibi 16 kami. Bibi 16 kami. Oh. Much. Nakalagay na ito. Gusto kayong bakal mo. Star. Kita na. Star.
Pwede pa niya din. Ito pa sa iyo. Ako.
Nanalo siya ba? Matandaan.
Ha? Eh, gamit ko pala sa mga natin. Anticipation. Ate, Ay, 55 daw yan. 55. Naman yung kuwan. Ito pa? Oo. Ilan? 55. 55? Oo. Ayaw na. Ayaw na? Hindi, asusin. Oo. Ano oras? Ay, tapos mga. Maaga ka lang. Meron na. Maaga? Oo, wala na din sa amin. Wala, wala. Basta nabo. Bukan na.
Mahirap si Badot, may anin sa pamayo. Hoy!
Ikaw tumawid ko ka na. Ayan mo, kuna. Sabi niya, mas kinala ako. Sabi ko kaya, mati mo ka man ano? Hindi ko pa tayo kinahili mo. Buhay kang parabat ka. Tawag ko?
Bakla! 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 Out na sa pre.
Picture.
Rose. Superman.
tuyo.
din sawa. May na akong ganyan.